Sa loob ng mansyon ng Xiao family na babahala ngayon ang isa sa mga mataas na pinuno nito dahil mukhang gusto silang ipahiya ng isang taluna una na pinatalsik nila sumali sa napakababang level 9 na Iron Bone sect at nagawa pang nagpalista sa sect contest. Naiinis ang lalaking ito dahil dapat nakinig na lang siya sa sinabi sa kanya ng Grand Elder at binigyan na lang si Zuiji ng isang tasa ng inuming may lason para makipagkita na siya sa kanyang mga kulang sa impyerno. Samantala naman si Zuiji ay sa loob pa rin ng muscle building room at tinitiis lahat ng mga suntok na ibinibigay sa kanya ng silid alang-alang sa kanyang tuluyang paglakas. Pagkatapos ng isang round sa loob ng muscle building room ay lumalabas na muli si Zuiji na tahimik lang at determinado pa rin. Nagpapas siya ngayon siyang subukan ang kanyang lakas pagkatapos ng isang round ng muscle building room at sa kanyang paghinga ay sinusuntok niya ng napakalakas ang punching bag para sukatin ang kanyang lakas. Naguusok ang kaliwang braso nito at napupunitan ng damit dahil sa lakas ng pinakawalan niyang suntok. Nakikita ngayon ni Zuiji na pumapasok muli sa mga cell building room at pinupuri na kahit wala itong gaanong tal ito ay napakasipag naman niyang magsanay para pagbutihin ang kanyang sarili. Natutuwa si Chang Xiao sa ipinapakita ng kanyang isipolo dahil lumalakas siya bawat minutong nagsasanay ito naman gusto niyang bitawan ang lahat ng kanyang mga galit at paghihinagpis sa araw ng paligsahan. Kung pinaplano man ang mga matatandang lalaki mula sa Xiao family na makialam at magdesisyon na hindi maglaro ng pataas ay siya na ang bahala sa kanila na turuan sila ng leksyon. Habang nasa loob si Chang Xiao ng Star Pavilion ay nakakakumpleto ang kanyang mga disipulo ng mga misyon at sa wakas ay nakakaabot na ngayon sa isang daan ang kanilang sect achievement value. Sa pagtuntong nito sa isang daang ay nagel level up na rin ang sect construction sa level 2 at ang limit ng sect member, contribution value, at achievement value ay tumataas hanggang limandaan. Maliban pa rito ay nabubuksan na at maaaring gamitin ang medicine refining tower. Pinupuntahan ngayon ni Chang Xiao ang Medicine Refining Tower at nakaupo sa harap ng isang furnish habang iniisip na napakaganda at nagmumukhang mas makabago ang Medicine Tower ngayon kaysa sa nakaraan nitong bersyon. Tinitignan ngayon ni Chang Xiao ang maaari niyang gawin primary healing pill ngayon na maaaring gamitin ng kahit sino man na nasa Point opening stage, martial arts apprentice o kaya naman ay nasa martial arts master stage. Kahit na anuman ang pinsalang natatanggap nila basta humihinga pa rin sila ay maaari silang pagalingin ng pil na ito. Para gawin ito ay nangangailangan siya ng tig tatlong green grass, flame leaf, at earth fruit kasama na ang apoy na gagamitin niya sa pagluluto nito. Nang makita ang tungkol sa apoy ay nagtataka si Chang Xiao kung ano ang gamit ng apoy na ito saan ipinapaliwanag sa kanya ng system na maaari lamang siyang gumawa ng mga pil kapag mayroon siyang apoy. Mayroon ding iba't ibang klase ng apoy sa Starland at maaari niyang bilhin ang mga ito sa shop. Inirerekomenda ng system sa kanya na mayroong isang klase ng apoy na ibinebenta ngayon. Ipinapakita ngayon ng system kay Chang Xiao ang maaari niyang mabili na apoy na tinatawag na Linglong Fire na may napakagandang kalidad na nagkakahalaga lamang ng 50 contribution volume points. Sinusubukan ngayong tawaran ni Chang Xiao ang presyo nito at bigyan siya ng discount dahil mayroon lamang siyang 62 points sa kabuuan. Bago pa man sumagot ang system ay binabalaan siya na mayroong isang side task na ibinibigay ngayon sa kanya. Mayroon siyang rare mission at ito ay ang pagpapatamba sa tatlong mga asasin na pinupuntirya ang kanyang buhay. Nagpapakawala kayo ng murder intent si Chang Xiao habang binubunot ang kanyang baril mula sa kanyang likuran. Playing siya sa ideya na mayroong nagpapadala ng mga asasin para patayin siya. Ikinakasangan ng kanyang baril habang tinitignan ng kanyang paligid na hinahanap kung nasaan ang mga asasin na ito. Lumilingon-lingon siya at may narinig na malikot at maririnig ang mga paggalaw nito. Mula sa mga tunog na naririnig niyan ay nalalaman kaagad niya na mayroong isang asasin na nasa kanyang bubong. Agad niyang binabaril ang lalaking ito at binubutasan sa puso nito ng kanyang bala. Ang lalaking nangangahas na patayin si Chang Xiao ay papalipad mula sa puwersa na tinataglay ng baril ni Chang Xiao at binubutasan ang bubong. Ang makita ng isa sa kanilang mga kasama ay agad na nabaril ay napagtanto ng dalawa pang natitirang asasin na nahanap na ni Chang Xiao kinaroroonan nila. Dahil dito ay nagdesisyon ang dalawa na magpakita na lang at tapusin kaagad ang kanilang trabaho. Lumulundag sila mula sa bubong at kinakaharap ngayon si Chang Xiao. Inihahanda ngayon ng isa sa mga asasin ang kanyang mga kanay at sinasabihan si Chang Xiao na mamatay na lang mula sa kanyang atake. Bago pa man yan mabitawan at may bato ang kanyang mga armas ay nababaril na agad siya ni Chang Xiao. Sa isang putok lamang ng baril ni Changshao ay nawawala ang ulo ng isa sa mga asasin. Ang kasama naman nito ay nabibigla na lang sa nangyari at hindi alam kung papaanong nakaatake si Chang Xiao ang hindi man lang nila napapansin at nagagawa ng kahit anong pagdepensa. Pinagpapawisan ngayon ang asasin ng kanyang kasama ngayon dahil alam niyang hindi na niya kayang labanan si Chang Xiao ngayon na nag-iisa na lang siya. Ngayon ay sinasabihan niya ang natitirang asasin na napakalakas ng tunog mula sa kanyang baril na hindi niya narinig ang sinasabi nila. Itinutok niya ang kanyang baril sa natitirang asasin at sinasabihan ito na ulitin ang sinabi ng kanyang kasama para marinig niya muli ito. Habang may marka pa rin ng talsik mula sa dugo ng kanyang kasama ay nagsisimula ng umiyak ang natitirang asasin para sa kanyang buhay. Agad na umaaksyon ang kanyang mga disipulo matapos na marinig ang mga putok ng kanyang baril. Pumapasok si Xiaomu at Li Qingyang sa silid at ipinapaanam na agad silang dumarating dito matapos nilang marinig ang mga putok ng baril at handang lumaban. Wala naman ang naabutan si na Li Qingyang at nakikita na lamang ang kanyang sect leader na tinututukan ng baril sa ulo ang nanginginig na asasin na nagmamakaawa para sa buhay nito. Inuutusan ngayon ni ang natitirang asasin na bumaba ngayon ang asasin na ito at ilagay ang mga kami nito sa likod ng ulo. Binibigyan niya ito ng konting pagkakatao na pumanaw ng matiwasay kapag sinabi niya sa kanya ang katotohanan. Sinasabihan niya ang asasin na kahit na hindi niya ito sabihin ay alam pa rin niya kung sino ang nagpadala sa kanilang tatlo. Ipinapaalam niya sa asasin na alam niya ang Spring Water Sect ang nagpadala sa kanila. Bigla namang naalerto ang asasin mula sa kanyang narinig at mukhang tama nga ang sinasabi ni Chang Xiao. Napapansin siya nang bigla ang pagbabago ng mga aksyon ng asasin at napapagtanto na tama siya sa kanyang hula. Mula rito ay napapagtanto niya na kung bakit wala pang ginagawa sa kanya ang Spring Water Sect dahil nagpapadala pala sila ng mga asasin para patayin siya. Iniisip niya sa kanyang sarili na mukhang pagkatapos ng sect contest ay kailangan niyang pumunta roon at sirain ito mismo. Inuutusan niya ni Chang Xiao ang kanyang mga disipulo na sellohan ang spiritual energy ng asasin at ikulong ito. Matapos nito ay nakukumpleto ni Chang Xiao ang rare mission na ibinigay sa kanya na nagbibigay sa kanya ng 30 contribution value points. Tamang-tama naman ang timing ng pagdating ng mga points na ito at buti na lang ay nagsanay siya sa loob ng muscle building room dahil kung hindi ay bakasyon na rin ang napatay ng dalawang putok na pinakawalan niya. Umuusad na ngayon si Chang Xiao at binibili na ngayon ang Linglong Fire sa halagang 50 contribution value points. Inilalagay ngayon ni Chang Xiao ang Linglong Fire sa ilalim ng lutuan ng pil at pinapagana na ang medicine room. Napagdedesisyonan ngayon ni Chang Xiao na gumawa ng mga hilang pil at fit kipang pil para sa kanyang mga disipulo. Nagpapas siya siyang magluto ng mga pil na ito dahil nag-aalala na siya para sa kanyang mga disipulo. Dumating na ang gabi at tapos na rin si Chang Xiao sa kanyang pagluluto. Agad siyang nagtutungo sa kinaroroonan ni Zuiji dahil sa lahat ng kanyang mga disipulo ay siya ang pinakapinag-aalalahanan ni Chang Xiao. Pumapasok ngayon siya sa tent at inilalapit ang isang pil sa mukha ni Zuiji na ngayon ay natutulog at ng pasa ang Zuiji na ngayon ay natutulog at punong-puno ng pasa ang mukha dahil sa kanyang pagsasanay sa mga muscle building room. Patuloy na nag-iisip si Chang Xiao ng mga paraan para palakasin si Zuiji at nakahanap nga siya ng solusyon dito mula na rin sa system. Isinusubo niyang pilay isang primary muscle building pill na direktang pinapalakas ang physique ng isang tao. Pagkaraan ng sampung araw ng matinding pagsasanay ay sumasapit ngayon ang araw para sa paligsahan. Nagtutungo na ngayon si Chang Xiao at ang kanyang mga disipulo sa Liang City para patunayan na may silbi ang kanilang ginawang pagsasanay. Iniikot nilang lima ang syudad at nakikita sila ng ibang tao. Agad na nakikilala ng mga naroroon si Zuiji bilang ang talunan na nagmumula sa Xiao family. Hindi sila makapaniwala na nagpalista talaga si Zuiji para sa kompetisyon dahil mukhang magiging tapakan lamang siya ng mga ibang kasali rito. Patuloy pang nagsasalita ang mga lalaking ito sa likuran ni na Chang Xiao at sinasabihan si Zuiji na mukhang gustong gusto talaga niyang nagpapapi sa ibang tao. Hindi na nakakatiis dito si Xiao Mu at nagdesisyon na parusahan ng kaunti ang mga lalaki. Mabilis siyang gumagalaw at hinaharap ang mga lalaki habang sinasabihan sila na napakakapal naman ng mga mukha nila para insultuhan si Zuiji. Mabilis na sinasapak ni Xiaomu ang dalawang lalaki at sinasabihan sila na ito mismo ang kanilang hinihingi sa pagsasalita. Hindi naman makapaniwala ang lalaking nasapak dahil napakabilis ng ginawa ni Xiao na pag-atake. Agad na tumatalon pabalik si Xiaomu sa kanyang linya habang pinupuri siya ni Chang Xiao na napakaganda ng kanyang ginawa. Pinupuri ngayon ng mga naroroon ang bilis ni Xiaomu at inaakala na sa taglay niyang bilis ay siya ang pinakamalakas na disipulo ng kanyang sekta. Naiisip ngayon ng mga tao na si Xiaomu daw si Li Qingyang na ang pinakamagaling henyo ng Qingyang City. Napapabahing na lang si Xiaomu dahil hindi naman siya ang tinutukoy ng mga taong yon. Pinagsasabihan naman ngayon ng isang elder ng Xiao family ang disipulo nila na sa sali sa paligsahan na si Li Chingyang ay napakalakas at napakabilis kaya naman dapat hindi niya ito kapag nagkita silang dalawa sa paligsahan. Sumasagot lang naman ang lalaki at sinasabihan ng elder na isa rin daw siyang henyo kaya naman hindi siya natatakot kay Li Chingyang. Habang nakatayo sa tabi ng daanan ay binabati ngayon ni Xiao si Zuiji na matagal na nitong hindi nakikita. Ipinapaalam niya kay Zuiji na iisa na siyang inner disipulo ng Grand Elder ng Soundless Valley at napakarami na niyang narinig tungkol kay Zuiji pagkabalik pa lang niya. Ikinukumpara niya na ang kanyang Soundless Valley ay isang level 6 na sekta kung ikukumpara sa kanyang level 9 na kinabibilangan ay napakababa. Patuloy pa sa pagmamayabang ang lalaking ito at sinasabihan si Zuiji na napakalaking pagkakamali ng kanilang pamilya na maglaan ng napakaraming cultivation resources sa kanya. Si Chang Xiao naman ay naruroon lang at kumakain ng pakwan na malugod na nanunood sa drama ng dalawa. Mas lumalapit pa ngayon si Linye kay Zuiji habang sinasabihan siya na siya raw ang pag-asa at kinabukasan ng Xiao family kaya naman pinapasalamatan din niya si Zuiji sa pagtulong sa kanya na maabot ang level 1 acupoint opening stage. Habang patuloy naman sa pagkagalak nito na nanunood ay naiinis na ng kaunti si Xiao Mu para sa kanyang kapwa-disipulo at sinisigawan ng lalaki na tumigil na sa pag-iinsulto. Nagdidesisyon naman na ngayon si Zuiji na ibalik ang mga pang-iinsultong ito. Hinahawakan niya ang balikat ni Linye at sinasabihan ito na hindi hindi magbabago ang katotohanan na si Zuiji ang kanyang nakatatandang kapatid kaya naman dapat nga itong alalahanin. Nasasaktan niyo ng kaunti si Linye mula sa pagdiin ni Zuiji sa kanyang balikat at napapagtanto mula rito na hindi siya makatakas mula sa pagkakahawak sa kanya. Naglalagay pa ng mas malakas na puwersa si Zuiji sa balikat ng hangal na ito at pinapaluhod ito habang sinasabihan siya na kahit wala siyang spiritual root o kaya naman ay cultivation base, palaging mananatili si Linye sa mga anino ni Zuiji. Anumang palag ni Linye na sinusubukan ngayon tanggalin ang pagkakahawak ni Zuiji sa kanyang balikat ay hindi nagtatagumpay. Sa kanyang nakikita ay natutuwa ng lubos si Chang Xiao dahil ngayon ay pinagtatanggol na ni Zuiji ang kanyang sarili mula sa pag-iinsultong ito. Matapos ang pagpasok ng mga kalahok ng paligsahan ay napapanta na ang mga manunood sa gilid para maupo. Sinasabihan ng mga kalahok na manatili muna doon para sa unang grupang ng mga laban. Nagtitipon ang mga kalahok sa ibaba habang ipinapaliwanag sa kanila ng tagapangasiwa ang mga palatuntunan. Mula sa itaas ay nakikita ni Xiao Huang na ang Grand Elder ng Xiao Family si Zuiji at nandidiri dahil ang talunang yun ay hindi na dapat nagpakita pa sa kanila ngayon o kaya naman ay hindi na dapat sana na natili pang buhay dahil magdadala lamang ito ng kahihiyan sa kanilang Xiao Family. Ibinabaling naman ngayon ni Xiao Huang ang kanyang tingin sa sect leader ni Zuiji at ito ang inaasahan ng talunan ngayon. Napapansin ni Chang Xiao na nakatingin sa kanya si Xiao Huang kaya naman itinututok niya na parang baril ang kanyang daliri para takutin sana si Huang at nais iparating na dapat hindi sila magtanim ng anumang galit patungo sa kanyang disipulo dahil kung hindi ay babarili niya sila sa ulo. Hindi naman maintindihan ni Huang ang ipinapahiwatig na mensahe ni Chang Xiao mula sa kanyang senyales. Pagkatapos ng kaunting pag-iisip ni Huang ay napapagtanto nito na baka nais sabihin na may mali sa kanyang utak. Naiintindihan ngayon ni Huang na baka ito ang dahilan na kinuha niya si Zuiji dahil isa rin itong siraulo katulad niya nalilipat ngayon sa tagapangasiwa na ipinapaalam sa mga naroroon na dalawang daang manlalaro ang sumali sa paligsahan ngayon dagdag pa na para tulungan ang mga kalahok sa paligsahan na makasalubong at mga kalaban ang kanilang mga kasamang mula sa parehong sekta ay inihiwalay sila sa apat na grupo ang unang laban para sa unang round ay si Tianchi ng Iron Bone Sect laban kay Sun Kai ng Red Gate Sect Nagkakaharap ngayon ang dalawa kung saan agad na napapansin ni Tianqi na ang makakalaban niya sa unang sabak pa lang niya ay isang napakalaking lalaki. Si Chang Xiao naman na nasa gilid lang at nanunood ay nilalapitan ng isang malaki ring lalaki at sinasabihan si Chang Xiao na mukhang ito ang swerteng araw para sa kanilang Red Gate sect. Umuupo ang lalaki sa tabi ni Chang Xiao na may singkit na mata at sinasabihan siya na ang disipulo niyang si Sankai ay nasa level 12 acupoint opening stage pero hindi niya raw pahihirapan ang disiplina ni Chang Xiao kaya hindi na dapat siya mag-alala. Nagpapasalamat naman dito si Chang Xiao at nagpapatuloy na lang sa panunood. Pinapasimulan na ngayon ang laban at pumuposisyon na kaagad si Tian Qi para labanan ang Higanti. Pagkasabi pa lang ng tagapagbantay na simula na ang laban ay may naramdaman itong malakas na hangin na dumaan sa harap niya. Ilang segundo pa lang ang nakakalipas matapos niyang ideklara ang simula ng laban ay nagpapakawala na kaagad si Tian Qi ng isang suntok na pinanggagalingan ng napakalakas na tunog. Sa isang suntok lang ni Tian Qi ay napapalipad na agad si San Kai, pinipigilan lamang ng dingding na samalo sa kanya. Ang puwersa na nasa likod ng suntok ni Tianqi ay sapat na para basagin ang dingding na. Nang makita ni Elder Liu ang kanyang disipulo na tinapos lang ng ganun ay hindi siya makapaniwala at naiiyak para sa kanyang disipulo. Shou naman ay kampanting nanunood at alam na mananalo si Tianqi. Medyo nag-aalangan ngayon si Tianqi dahil hindi niya gawang magpigil ng kanyang lakas hindi niya rin inaasahan na ganoon kain na ang kanyang naging kalaban. Sinasabihan naman sila ni Chang Xiao bago ang kanilang mga laban na huwag masyadong ibigay ang kanilang lakas at magpigil ng kaunti. Kinakausap naman yun ni Elder Liu si Chang Xiao at sinasabihan siya na dapat na binigyan niya si Tian Qi ng napakabigat na mga training. Ngumingiti lang naman si Chang Xiao at sinasabihan na sinwerte lang ang kanyang disipulo na manalo. Inuutusan niya ngayon ang kanyang mga disipulo na ipakita nila kung ano ang meron sila at patunayan ang lakas ng Iron Bone Sect. Para sa ikatatlumput dalawa na laban ang unang round ay kinakaharap ni Xiao Mo, si Sung Ho na natatapos lamang sa pagsiko ni Xiao Mo sa baba nito. Napapagtunto ng elder mula kanina na hindi si Li Qingyang ang gumalaw na iyon kanina sa gate syudad na pinagsasampal ang mga tao roon. Sumusunod namang laban si Li Chingyang laban kay Hu Yao na tinatapos ni Li Chingyang sa pamamagitan ng paghampas ng ulo ng kalbong ito. Para naman sa laban ni Lu Chenchen Chen ay kinakaharap niya si Jiang Li na tinatapos lamang niya sa isang simpleng palm strike sa katawan nito. Si Elder Liu na nakaupo sa tabi ni Chang Xiao ay na lang dahil nagagawang talunin ng mga disiplina ang mga kalaban nila sa loob ng isang segundo. Napapabuntong hininga na lang si Chang Xiao dahil hindi niya alam kung papaano tutulungan ang mga kalaban ng kanyang mga disipulo na hindi magmukhang kaawa-awa. Ang mga manunood naman ay pinupuri ang mga disipulo mula sa Iron Bone Sect dahil nagagawa nilang talunin ang kanilang mga kalaban ng napakabilis na ginagawa ang panunood sa kanila na napaka-boring. Ini ay anunsyo naman ng tagapangasiwa ang susunod na laban sa pagitan ni Wang Lie laban kay Xiao Zuiji. Nang marinig ng mga manunood ang pangalan ni Zuiji ay on kaagad ang kanilang pansin at tinuturing ito na napakagandang panuorin. Tumataas na ngayon si Zuiji sa stage at determinadong manalo. Ang kanya naman kalaban ay napakayabang at sinasabing napakaswerte niya ngayon dahil siya ang kanyang nakatapat. Hindi siya makapaniwala na magagawa niyang labanan ang itinuturing na henyo na lumalabas lamang sa isang milyon. Pagkasimula pa lang ay sumusugod na kaagad si Wang Liye gamit ang siku nito. Mabilis itong gumagamit ng mobility technique habang iniisip na ipapadama niya sa kanya kung ano ang pakiramdam ng matalo. Sa pagtama ng siku na ito ni Wang Liye sa kaliwang balikat ni Ji ay hindi man lang ito napagalaw. Kahit na napakalaki ng puwersa na inilaan dito ay tinanggap lang ito ni Zui Ji na parang wala. Sinasabihan naman ngayon ni Wang Li na pigilan na ni Zuiji ang kanyang pagmamatigas dahil alam niya na dapat nabasag na ng kanyang atake ang balikat ni Zuiji. Tinitignan lang naman siya ni Sudi at sinasabi na napakagaan ng ataking iyon kung ikukumpara sa mga suntok na natanggap niya mula sa muscle building room. Nagtataka na lang ang kalaban ni Susi kung ano ang ibig sabihin niyang muscle building room. Mabilis namang sinusuntok ni Zuiji ang kanyang kalaban na hindi man lang masabayan ng mga manunood. Napapaatras na lang ang kalaban ni Zuiji at napapatumba sa sahig. Sa pagbalik ng malay ng lalaki ay nararamdaman niya ang sobrang sakit sa kanyang kanang braso. Sa sobrang lakas nito ay kakapasa ito kaagad at napapasigaw na lang ang lalaki sa sakit na nararamdaman nito ini ay anunsyo na ngayon ang pagkapanalo ni Zuigi na pati sila ay hindi makapaniwala. Ang mga manunood naman ay papatahimik na lang sa kanilang pagdadaldal at hindi makapaniwala na ang henyong ito na nasa harapan nila ay nagbabalik at nagpapakawala ng isang malakas na suntok na tinatapos ang kanyang kalaban sa isang iglap. Mula sa pagkapanalo ng kanyang mga disipulo at ang pagpasok ng lima sa kanila sa second round ng kompetisyon ay nasa 10% na ang pagkakumpleto ng epic task at binibigyan si Chang Shao ng 20 contribution value points. Nang makita ang mga ibinigay sa kanyang contribution value points na naaayon sa pagkakumpleto niya sa misyon ay natutuwa si Chang Shao dito. Mula sa mga ipinapakita ng kanyang mga disipulo ay kampante si Chang Xiao na hindi naman ganoon kahirap natapusin ang epic task na ibinigay sa kanya. Ang malaking problema na lang niya ngayon ay ang elder mula sa Xiao family. Itinututok niya ang kanyang baril kung sakali mang may gawin sila at patuloy na pinapanood ang elder na ito na nakaupo sa itaas bilang isa sa mga mahalagang manunood.